Salvador City National High School. Welcome to Oplan Balik Eswela Opening of Classes 2021-2022. Halina kamo, balik eskwela na ta. As stipulated in DepEd Memorandum Number 058, Series of 2021, the Department of Education will conduct the National Oplan Balik Eskwela or OBE for the school year 2021-2022 with the theme Bayanihan para sa Ligtas na Balik Eskwela. The OBE is an annual DepEd initiative to engage agencies, organizations, and other stakeholders in preparation to the opening of school year 2021-2022. It is also a part of the department effort to ensure that learners are properly enrolled. It also aims to address the problems, queries, and other concerns commonly encountered by the public at the start of the school year. With that, in support to the Department of Education's initiative, El Salvador City National High School joins this program to cater the needs of our dear learners and ensuring the strong partnership of our stakeholders and teachers' engagement. To formally commence, may I ask everyone to stand in attention as we sing the Philippine National Anthem to be followed by a prayer. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiging basta sinamahan, parang puso sa litig ko'y buhay. Lupang hinirang, bintarang magiting, sa manulugay, di masisiling, sa dagat at bulog sa simula, sa langit kong mula, may nilaghang tula at awit sa paglayang hinamahal. Ang iskap ng wataw at may tagumpay na nabili. Ang bituin at araw niya kailan pag may magiging. Lumanag araw ng ating pasina, may langit sa imo. Ang nilaya ng pagkay ng haakit, ang magkay ng dahil sa'yo. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove c'è Dio, lasciarlo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove c'è ferita, There is perdono. Dove c'è dubbio, where there is doubt, fede. Dove c'è desperazione, sperare. Dove c'è resa, illuminarsi. Dove c'è la tristezza, gioia.
understand. To be loved as to Us to love, for it is in giving that we receive. It is in pardoning that we are pardoned. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again to eternal Signore, mi rendegno strumento di la vostra pace. Lord, make Il Signore, make me an instrument of your peace. To set the tone of our program, let us hear the virtual message coming from our dear Mother Gem of our division, no other than the Ever Dynamic Schools Division Superintendent, Dr. Olga C. Alonsabe. Let us give her a round of applause. Mayong adlaw sa tanan, nalipay kami nga niana pod kita karon sa opening of classes for school year 2021-22. With this, we welcome everyone to be back to school. Doyo sa atong nangaagian sa pandemic, nahuman man gid nato ang usa ka school year and we were successful. And so, we are also expecting na karon nga opening sa klase, mahitabo ra gyud gihapon ang modality nga atong implement diri sa El Salvador. Kung gusto ninyo ang printed modular or radio-based or online, pwede gihapon for as long nga makapa-eskwela sa mga bata, sa mga learners, sa tanan. Kay gikan sa unang tuig, daghan naman kaitag mga learning experiences. So karon ato na sad kani i-welcome ang bag-ong school year. So katong wala pa na-enroll, I hope nga magpalista na kay kailangan nato nga dili mausik ang usa ka school year. Our teachers are ready to welcome you all and enjoy the rest of the school year. Ang importante nga you have to keep yourselves healthy and we will have to care for you, your parents, and also the stakeholders in this El Salvador City Division. Mayong adlaw sa tanan and happy learning! This time, let us hear the virtual message coming from our young and ever vibrant Assistant Schools Division Superintendent, Sir Dionisio L. Liwagon. Let us give him a round of applause. Isang magandang umaga mula dito sa sangay ng lungsod ng El Salvador. To our beloved learners of the Division of El Salvador City, welcome to school year 2021-2022. Your family here in DepEd Division of El Salvador, our Mother Gem, Schools Division Superintendent, Dr. Olga C. Alonsabe, our different chiefs, division office personnel, school heads and teachers, we are happy to welcome you all to this new school year. Our beloved Taglipanon learners, you are all aware that we are doing our best to deliver quality basic education we promise to give you. Let us support our teachers, let us help our schools, especially in this time of pandemic. Sama-sama, tulong-tulong para maibigay natin ang ipinapangakong di kalidad ng edukasyon para sa inyo, mga minamahal naming mga kabataang Taglipanon. Let us move forward and let us pray that we will be successful for this school year 2021-2022. Soar, El Salvador! This time, let us hear the virtual message coming from our ever-supportive secondary school principal, Madam Rebecca B. Namo. Let us give her a round of applause.
My respect to our school's division superintendent, Dr. Olga C. Alansabi, to our assistant schools division superintendent, Dr. Junicio Liwagon Jr., and to all the division personnel. Kami sa El Salvador City National High School Teaching and Non-Teaching Force inabagan sa kinasingkasing nga suporta sa ato ang mga local government officials headed by Honorable Mayor Edgar S. Lignes, sa atong punong barangay Edwin M. Mania, sa ato ang General PTA President Michael Gavia, ug sa ato ang Supreme Student Government President Dennis Buna, miduyog sa programa sa Department of Education nga mao ang Obe Pacc kun Oplan Balik Eswela Public Assistance Command Center. So kaning maong programa atong gimugna aron pag-address sa issue and concerns related sa ato ang enrollment. So kami diri sa El Salvador City National High School nagpahigayon agig suporta nining programa nga mao ang preparation sa Brigada Eswela in observance of the standard health protocols of our department nga mao ang limited contact with our school officials. That is why atong gihimo ang schedule sa pag-distribute o sa pag-uli sa mga modules nga mao kining mga mosunod. Ang Lunes, ipahigayon lamang ang distribution and retrieval sa atong mga modules sa atong mga grade 7 learners. Ang sa Martes, mao ang ato ang learners sa grade 8. Ang Miyerkules, mao ang ato ang mga learners sa grade 9. Ang Huwebes, mao ang atong learners sa grade 10. Ug ang Biyernes, mao ang atong mga learners sa grade 11. Tungod kay limitado ang ato ang space o nagsaka pod ang ato ang enrollment. So giaghat na mo ang mga ginikanan sa pagsunod sa ato ang mga balaod nga gihimo, mga palisiya nato diri sa ato ang eskwelahan. O katong wala pa nakapa-enroll, pa-enroll na ta para mahayag ang ato ang kaugmaon. Daghang salamat. Og moingon ko sa ato ang mantra, beyond excellence is a heart that cares. Soar high, El Salvador City National High School. The Oplan Balik Eswela Public Assistance Command Center, or Obe Pacc, will be discussed by our Obe Pacc School Information Coordinator, Mrs. Therese Angeli M. Ramasanta, to be followed by a video presentation on gabay sa pagtuturo. Let us all together watch this. Maayong adlaw sa tanan. Ako si Ma'am Therese Angeli Modalianes Roma Santa, usa ka magtutudlo ug isip School Information Coordinator sa El Salvador City National High School. Magsugod na usab ug abre ang atong klase para sa school year 2021-2022. Among giawhag ang tanan namong pinalanggang mga ginikanan nga aduna kitay Oplan Balik Eswela Public Assistance Command Center or Obe Pacc sa atong tulungaan. Unsa ka kining command center? Kini nga command center alang kini sa atong mga issues, concerns, o tanan nga mga gusto ninyong mapangutana o mahibaw-an bahin sa atong opening of classes. Para sa tanang kalumbigitan bahin sa opening of classes, doon lang kamo ngadto sa command center sa atong tulungaan. Ang atong command center dili lamang limited sa Dropbox, kung dili pwede pod kini sa email, pwede kini sa text o tawag
pinaagi sa atong mga line numbers. Kami andang pirmi nga moalagad ug moagakay kanilang. Sa ngalan sa atong maaktifon nga school principal, Ma'am Rebecca Binamo, ang atong Oplan Balik Eswela, Public Assistance Command Center Chairman, kami nagmalitayon nga mauban na sa kami karon nga school year 2021-2022. Tara, magbayanihan na para sa likas na Balik Eskwela. Ma'am, maayong adlaw. Mao na din ang atong module no para sa atong estudyante na si Shaina. So, una, naka-indicate din kung pila ka objectives ang kinahanglan ma-achieve ni Shaina. So, na din upat ka buo. Since naatay upat ka objectives, isa lang sa ka-objective per day ang iyang i-answer. So, gani nga module para sa usa ka semana lang. Ihatod na mo ni matag Lunes o kuwaon na mo ni balik matag Biyernes. So, ang yang una ansiran is kaning objective number 1. So, asa dapit ang ansiran sa objective number 1? Magsugod kita sa page 1 o taman lang sa page 3. Ibutang lang sa papel lang yung answer, 1 whole lang siguro. Kung yung mahuman og answer, isukip lang dire. Ana. Pagkaugma, proceed na sad ka sa objectives number 2. Ang objectives number 2, magsugod sa page 4, ug taman sa page 7. Ang objective number 3, taman sa page, sugod sa page 8, ug taman kini sa page 13. And ang last na objective, magsugod sa page 16, taman sa 17. Kana lang na siya, ma'am. Dili mag-uol o maglibog tani man kay magbilin na ko contact number para manawag ka og naipangutan. Okay? So, ora ta siya, ma'am. Shaina! Ma! Ali na, naog sa... Saman! Ali ka na ako itudlo sa imo. Muli siya ang muang ansiran karon. Oma! Kanang page 1 padulong sa page 3. Diri sa una sa kaning number 1 kaning define analogy. Ani Na yun. basahon pa to nako. Ay, wa pa din yung Ma! Umanaragid ko! Saman Be, ako sa tanawon, be. Okay. Maayo, kay imo na ning nansiran. Maghulat ka lang sa sa imong advisor nga mo anin dire kay atong ipasa. Mag-ayo ta, ma'am. Ayo! Ma'am! Ay, may buntag siya. Ngayon, mama lang? Nga, ama! Amo nang kaon ang kuhan, ma'am. Ang module na diansira ni Shaina. Okay, ma'am. Ali, ma'am. Tulog ka. To give the principles of coping, which provides us basic psychological support and help our community's residents care for their families, their neighbors, their friends, and themselves, let's watch this video on psychological first aid. Kabataan, atong kaugmaon. Pinikanan, atong kaabang. Komunidad, atong kausa. Gidalit kaniyo
sa Department of Education, Region 10 sa Amihan ng Mindanao. Ug niining estasyon, ang programa nga maoy tunong ug tinguha ang pagpadayon sa edukasyon paniwala sa bisan unsang katalagman. Sa inyong niini, padayon nga makakaton ang kabataan ug makabot damlag ang ilang mga panahon. Kini ang DepEd RX Adobe. Mga higala, ani-ana ang inyong magtutudlo. Hello everyone! Ako po si Teacher Desiree. Pag-uusapan at pag-aaralan natin ngayon ang tungkol sa mga mapagkukunan natin ng lakas sa loob at panlabas na aspeto at matukoy ang mapagkukunan ng personal, sosyal at emosyonal na mga lakas sa panahon at pagkatapos ng kalamidad. Magandang araw sa ating mga tagapakinig at naway nasa mabuting kalagayan at malusog na pangangatawan tayo habang nakikinig sa aralin natin ngayon. Ang hangarin ng modyul na ito ay ang hikayatin ang mga mag-aaral na balikan ang kanilang lakas upang gabayan ang kanilang kakayahan sa pagharap sa kanilang kalagayan ngayon. Upang mahikayat at magkaroon ng pag-asa sa hinaharap, ang module na ito ay nagbibigay tatag sa iba't ibang pinagkukunan sa loob at labas ng mga mag-aaral. Pagkilala sa sarili, panlipunan at damdaming pinaghuhugutan habang nasa nakakabahalang kalagayan at pangyayari. Nakakita na ba kayo ng larawan ng saranggola? O di kaya'y vinta, windmill, train, caterpillar, tree, spiderweb, or mga daliri at iba pa? Bakanting papel, pangkulay, dapat ating ihanda. Sino sa inyo ang nakaalala tungkol sa 3 sesyon na nagdaan? Noong nakaraan ay tinalakay natin ang iba't ibang pangangailangan at kung paano ito matutugunan. Tinalakay din paano mapipigilan ang ating emosyon at reaksyon. Ngayon naman ay magmuni-muni tayo sa mga tulong na natanggap natin upang maipagpatuloy ang lakas na naging gabay natin noong mga panahong naranasan natin ang hirap at bigat ng damdamin. Ngayon ay pagmasdan natin ang saranggolang ito. Maaari niyo bang sabihin kung ano ang nagpapalipad nito? Tama! Kailangan natin ng hangin. Sa paggawa nito ay kailangan natin ng matitibay na kagamitan. Kailangan natin ng mahabang tali, matibay na pamukod at iba pa. Isa ito sa paraan ng pagpapaalala sa inyo na may mapagkukunan ka sa sarili mo sa iba pa niyang tumutulong sa iyong pagbangon. Gaya ng goryon o saranggola, may kakayahan kang lumipad. Kaya mo bang gumawa ng saranggola na may 4 na hugis brilyante?
Sa bawat bahagi ng hugis brilyante sa saranggola ay pakisulat ang pinagmulan ng iyong lakas sa kabila ng iyong pinagdaanan. Kaya mo bang kilalanin kung ano o sino ang nagsilbing hangin mo? Sino o ano ang tumulong sa iyong pag-angat? Ano ang iyong napagtanto matapos ang pangkatang pagbabahagi? Ano ang napagtanto mo sa iyong sarili? May pagkakatulad ba ang pinagmulan ng iyong lakas? Paano ka naging katulad ng saranggola? May iba pa bang bagay na pwede mong ihalin tulad ang iyong pinagkukunan ng lakas? Sa susunod na maging marupo ka, ano ang magpapaalala sa iyo na may mga pinagkukunan ka ng lakas? Meron ba ditong nais magbahagi ng kanilang tula o rap tungkol sa mga natutunan mong pinagkukunan mo ng lakas at ang mga taong gumagabay sa iyo? Narito ang halimbawa. Ang saranggola ko at ako parehong-pareho. Ako ay matatag kasing tayog ng kanyang lipad. Siya ay di babagsak, ako man ay di susuko. Tangayin man ng hangin, hinding-hindi matitinag. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang isang guidance teacher designate na walang iba kundi si Teacher Paul Guanzon upang ipaliwanag sa atin kung ano ang nararapat gawin upang makakuha ng lakas pa ng loob at labas ng aspeto sa panahon at pagkatapos ng sakuna o kalamidad. Magandang araw sa lahat! Ito po, Ma'am Desime, ay isang pagkakataon na ibinibigay ninyo sa akin upang makatulong sa ating mga learners na maintindihan ang mga pagkukunang lakas sa loob at labas na aspeto. Paano po ba, Sir Paul? Dapat nating malaman na ang mga kahinaan ng tao sa mga sitwasyon ng pandemic o anumang krisis ay natural lamang, pero dapat marunong tayong kumilala sa mga aspetong nagbibigay ng lakas na loob at panlabas upang sa gayon ang mga nangyayaring panghihina ay matugunan. Kailangan din nating pagtuunan ng pansin ang mga aspetong nagbibigay ng lakas kaysa sa mga kahinaan. Ang mga guhit na ginawa natin kanina sa hugis ng isang saranggola ay natutukoy natin ang mga taong nagbibigay ng suporta. Sila ay hangin na kumikilos upang tayo'y umangat at ang hugis t-shirt, sila ay parihong nagbibigay ng mga positibong katangian. So, kailangan talagang malaman at matukoy natin kung sino-sino o ano-ano ang mga lakas na mayroon tayo. Tama! Ang mga positibong katangian, mga pangarap na mayroon tayo, ang ating mga natutunan sa buhay, mga mahahalagang bagay na mayroon tayo at mga aktibidad na ginawa natin na nagbibigay ng mga masasayang alaala sa ating loob. Hindi mahalaga kung gaano kadilim ang kalagayan o kung gaano natin ito nadarama. Maaari pa rin nating pagtagumpayan ang mga sitwasyon dahil sa mga taong mahal natin sa buhay. Ito ay ang ating pamilya. Ayun! Napakahusay ng ating panauhin. Salamat sa iyo, Sir Paul Patrick Guanzon.
sa iyong panahon at mga kaalaman tungkol sa ating aralin mga bata. Ano-ano kaya ang inyong pinakamahusay na kalidad? Sabihin ito ng malakas. Sumang-ayon ka ba sa mga sumusunod na pahayag? Una, ang aking reaksyon sa krisis sa pandemya ay normal at may bisa. Pangalawa, maaari akong mahinahon at pamahalaan ang aking emosyon. Pangatlo, alam ko kung sino ang aking lalapitan para sa suporta sa pagtugon ng aking mga pangangailangan. Pang-apat, mayroon akong maraming mapagkukunan ng lakas. Sana makatulong sa inyo ang paksang ito. Hanggang sa susunod, ito ang inyong Teacher Desiree Santiago, Basta Iligan, number 1. Basta Iligan, walang iwanan. Hindi natapos ang ating programa. Kini ang DepEd RX Adobe. Gidalik kaninyo sa Department of Education, Rehiyon 10 sa Amihanang Mindanao. Kining tanan atong gihimo para sa kabataan. Hangtod sa sunod natong panag-uban. Daghang salamat. For this week, let's all watch this. Don't forget your self-learning module and your ball pen. You have it with you already? Good! Now let's start our journey. As a sort of review, let's have a quick glimpse of the past. The first 3 periods of Western music history are classified as medieval, Renaissance, and Baroque. Each period has its distinctive characteristics, historical, and cultural backgrounds. Medieval period is also known as the Middle Ages or Dark Ages. Started with the fall of Roman Empire. During this time, the Christian Church influenced Europe's culture and political affairs. A type of music from medieval era is Gregorian chant, which was mainly used in the early Christian church. Monophonic plain chant was named after Pope Gregory I, who made this approved music of Catholic Church. Characteristics of the Gregorian chant.
monophonic, free meter, modal, usually based on Latin liturgy, and use of noon. Another music during the medieval period is the troubadour music. Troubadour music is a type of secular music, meaning non-religious. Characteristics of troubadour music are usually monophonic, sometimes with improvised instrument or accompaniment, tells of chivalry and courtly love, originated in France, written in the French language. Renaissance period. Renaissance comes from the word renaître, which means rebirth, revival, and rediscovery. It is a period of looking back to the golden age of Greece and Rome. Music during the Renaissance period became an important leisure activity. Members of the upper class were expected to have received musical training. Lute was the prominent instrument of the Renaissance era. Though sacred music was still of great importance, secular music became more prominent. Characteristics of Renaissance music: mostly polyphonic, imitation among voices, use of word painting in texts and music, melodic lines move in flowing manner. Melodies are easier to perform because these move along scale with few large leaps. Can you remember the two vocal music of Renaissance period? Yes! The Mass and the Madrigal. Mass is a form of sacred music composition that sets texts of the Eucharistic liturgy into music. It has 5 parts, and it is mainly polyphonic and may be sung a cappella or with orchestral accompaniment. The second vocal music during the Renaissance period is the Madrigal, a secular vocal polyphonic music composition which originated in Italy. It was written and expressed in poetic text and sung during courtly social gatherings. It is the most important secular form during the Renaissance period. It is also polyphonic and mainly sung a cappella. That is, again, Madrigal. Baroque period, on the other hand, is characterized by grand and elaborate ornamentation of sculptures, theaters, arts, and music. The word Baroque derived from the Portuguese word barroco, which means pearl of irregular shapes. New instrumental techniques and changes in musical notation were developed. Music evolved alongside with man's constant quest for growth and development. Characteristics of Baroque music: melodies sound elaborate and ornamental. Melodies are not easy to sing or remember. Primarily contrapuntal textures with some homophony. Dynamic contrast, alternation between loud and soft. Harpsichord and organ are the keyboard instruments that are commonly used. Can you remember the 4 musical genres of Baroque? 1. Concerto. Concerto is a form of orchestral music that employs a solo instrument accompanied by an orchestra. We are listening right now to a Concerto Grosso by Handel.
Concerto grosso is a form of orchestral music during the Baroque period wherein the music is between a small group of solo instrument called concerto and the whole orchestra called tutti. The third music genre of the Baroque period is the fugue. A fugue is a contrapuntal piece developed mainly by imitative counterpoint, meaning multiple melodic lines can be followed independently but together they form harmony. Usually written in 3 or 4 parts with main theme called subject. The entire piece grows mainly from a single brief tune of strong musical character. Famous composer of a fugue is Johann Sebastian Bach. Then we have the last genre for the Baroque period, which is the oratorio. An oratorio is a large musical composition for orchestra, choir, and soloists. Oratorios are usually performed without the use of costumes. Okay, I will show you pictures of musical instruments of the medieval, Renaissance, and Baroque period. As I flash the pictures, say their names out loud. Since you have identified the instruments I have shown, please answer pre-assessment Music 9, Module 5, page 4, Roman numeral. Let's do activity 2 of Module 5. I can see clearly now. Now let's watch videos of common musical instruments used during the medieval, Renaissance, and Baroque periods. Observe carefully the instruments in the different periods and answer the questions found on your modules. I will give you 5 minutes to answer on your activity notebook or on a whole piece of paper to be submitted to your teacher.
To summarize today's lesson, just remember that in all these early cultures, the social function of music were essentially the same, since their climate, geographic location, cultural pace, and mutual influences produces more social similarities than differences. The primary function of music was apparently religious. Transformation of music from the medieval, Renaissance, Baroque is very evident as the years goes by. It has been developed from its composition, musical instruments, and even the performance. It is a very important part of our society and even became a means of living, a form of entertainment, and as well as an expression of moods and feelings. Music is indeed the language of the soul. Time to check if you have learned something from today's lesson. Answer the assessment post-test on page 9. After you answer, you may submit your paper to your teacher. Thank you for watching today's lesson on Music 9 Module 5. Hope to see you soon! Maayong adlaw sa tanan. Ang atong departamento sa edukasyon magpahigayon sa pagbukas sa klase alang sa sunod tuig tingtungha 2021-2022 karong umaabot Lunes, Pitsa 13.
sa bulan sa Setyembre. Ako magadasig o mag-auhag sa tanan nga mga ginikanan o mga estudyante. Padayon ang atong pag-eskwela, taliwala sa pandemya nga atong nasinati. Ang atong Departamento sa Edukasyon, naningkamot usab, nanlimbasog, mapadayon ang atong pagtungha alang sa ugma sa atong mga kabataan. Ato lang sundon ang mga guidelines, ilabi na gayon ang pagkuha sa atong mga modules. So, atong tabangan ang atong mga magtutudlo, kinsa naningkamot usab nga mapahapsay o mahimong epektibo ang atong umaabot na klase. Dili nato himuon na babag kining maong pandemya alang sa kalampusan sa atong mga anak. So, sa pagkausap pa, akong giauhag, gidasig ang tanang ginikanan nga kanunay nga magpaluyo ug suportahan ang atong mga kabataan nga nagtungha. At temprano kita nga magkuha sa atong mga module ug ato usab kining iuli sa tukma nga gayon nga gigahin usab sa atong mga magtutudlo. Sa pagkausap pa, ako maghangyo sa tanan kanunay ang atong pagsuporta alang sa kalambuan sa atong mga magtutungha. Daghang salamat. As we journey together with this academic year, may we be able to deliver quality basic education and cater the need of our learners in their academic pursuit. With this, as what our school mantra means to us, that beyond excellence is the heart that cares. Together, we make learning happen. Together, let us all make change and do our share. Together, we grow, educate, and manage the El Salvador City way. We are the future. What's your vision?